Nagpa-drug test ka nga muna. O, sige. Drug Payagak. test. Nagpanyuro ka. Tapos TNBI mo. Ada. DNB mo. Ada pa Awan Awan miti AIDS mo. Ha? AIDS? Apay super pa AIDS? Nagalangan. Pakay da HIV, may madi mabalin Palpak. Maday. Awan ti sakit ko. Malinis at bugbagay. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Boy. Maglinis mo ti paranga mo nay. Hindi pa tatar mo tayo. Urayim ka di. Noon natin may patakder ko tayo sa nulatan. Yung panunod ko, beer house ko may. Beer house? Wait. Mabalin, alana ano ka? Uri taga Serblang. Hindi. Siyempre siya kati regular customer na. Siya customer? Well, nagpigsa ka umutang. Malugi So, madilatan. Alana latan ata ko, di ko rin karoon. Hindi nga, mabalin ta malugi kanya kung ano. Punay ka mutin, yun na talaga tiwalang kanya akon. Kumusta nga boy? Gayam ti balikbayan nga piling artista nalaing kan. Pero langan, di ko tumong ko na O day, ang pakialam ko tatuming mo, tagout mo. Di pang panonotek no nalaing di bagbagtit mo. Nalayin mo tayong basit. Nalayin Basit mo lang. Kamu lang nasunod naman. Kumusta mo di trabaho nga baka si kabusi jayain. Nalaing ka sumipsip Baka Kaya mo sa nga kidagang ka. Amo mo nga kwa nasing puta baka si kabusi jayain nga raw, kaya napigsa ka sumipsip. Baka mabalin na kasi Ricky de boy. Taga-sip-sip. Madibaw, kasi amoy kasi na nasulsawan na kanyam, nabagbagaan na kidi nga no sumber ka ti trabaho, dapat aramido, madi kagar aramid ti maday. Oh, pi hanes, jay di ba? May timpuslit mo nga gamit jay. Oh my. Bye. Bay, nagalangan kan. Diak pay mo nek ka mo bay. Isuka mo kita di trabaho mo ti bad nga kwan. Nga ramidain, di ba? Tulungan ang mga road makasirikid jay. Kailangan ini. Nakay mo ya? Dapat pa kanti jay. Inya. Manager kan ko. Supervisor. Kailangan suktak di manager di trabaho na. Katentan. Si Sir Pagkaw. Kaya mo di manager kan. Si KBT kwan. Team leader. Kan supervisor. Talo kanyam. Binagbagay ka. Nadya nga talo nga maposisyon. Di pa nakadadugong mura kanya ka. Madi awan na. Katrabak kumatami nga trabaho dagi jay. Oh. Gamin talo nga shifting jay. Aji 8 hours nga may isa pang bigat. Team leader ka pa lang. Aji numal pa sa jay. Supervisor. Ay pangrabi ka. Waka, manager. Apa siyak balay mo, sika kumalatan sika rejayin Kasi ka tigbirbirok ko na misir ka. Hindi ko na alam niya. Itambay lang tatuin Kanain pa nga mabartik. Sa bagay, patadar ka mati, kwam, ti negosyo bitaw Paano grisay nagtumula jay, lata kanya mon. Madi ka malain. Apay ka, pagpapansinak, madi nakalaan. Madi ka pumasaji medical. Medical? Aja nyuro, mawan. Datama na. Nagpalpa mati nga birausan. Pagdabi yung euro naman. Naringan din. Baka na magbagtit mo. Di sakti mapalulo ka. Kanya ka mati, nagipalunipin talat buti. Dapat nyuro naman. Nagsila mati nga negosyo. Kumisarata tangam. Ipukpuk mo di buti di ulo. Nakapasulak pa. Apay, di ulok pa rin pukpuk ka. Agi di customer na. Agi di matigbayan. Sige na, boy. Nyari ko rin minutes mo, ha? Tano, alaag. Requirements. Wine. Nagpa-drug test ka nga muna. Wine, sige. Payagak. Nagpanyuro ka. Tapos TNBI mo. Ada. DNB mo. Ada pa Di ko pinisa. Awan miti AIDS mo. Ha? AIDS? Apay, super pa AIDS? Nagalangan. Pakay da HIV, may madi mabalin Palpak. Maday. Awan ti sakit ko. Malinis at bugbagay. Malinis. Awan. Inom lang ti Bishop. Inom. Sa bagay, luminis na langam niyo. Salita mo huging mo niyo. Naglapa din. Hindi ka mo nagsangar ka lang. Yung mga pogi ka, mate. Awan ti pugi-pugi. Basta di trabaho, di ba?
ti apanak kanyam. Madi ka siguro parpariga di trabaho mo ya, boy. Nga parpariga garda Madi di. kami nga stress na eh. Siguro dulduling ka trabaho. Parpariga ti makaida. Ay, okay sa Madi, joke lang. Kanyam di boss mo. Maday joke lang aja. Siyempre kay ubra mo lata. Nagriga mo garda ti ubra jay. Siyempre puyat kasta di ka madi nga pudaw ato lito ko atoy. Pudaw bisag. Madi nga tayo maluglugi kanyam di boss mo. Amok ti style mo eh. Nagato pa ko lagi yun da sakpay At ko. do cellphone mo kasi di trabaho mo. Hindi gamitin ka na cellphone pag compute ko. Nalaing Pag compute ko na makikita daw sa bakit nag-cellphone ka kunada. Ma'am, nagkukwenta po ako yung mga item kinukwenta ko, hindi ko kasi mabilang ng manual kung mo ta. Di ba? Sino tayo mo na? Sino tayo? At na nag-apply kanya mo na, o sakti mo na, o priority na, ha? Awan di priority. Ay, mabaling kasi. Apay, disable ka? PWD, o PWD ak. Ay, At dagat ka. Ay, Pili-pili ka. Ay, matigbalin niya? Ay, dasakit mo, madi ka mabalinin, ha? Gout lang aja, magasan mo. Mga alak trabador, dapat sakit na. Kuni ka mo tayo, nagpagkatalatikis mo. Cases na, pero niping ko, tapos ikak pulot na di customer. O, ipaglutok pa eh. Yung wala nyawid mount nga nagawid mate. Anda, Nya. brief. Kuripot ka nga talaga. Inya kayo mo ya? Awan, May umagayam eh. may salakayat ko. Inya. Ay, mapukaw ka ti pinagkita ko. Kuni ka mo. Kitim ka ako na eh. Tadi na makita. Pinagkit ko. Nagkit ka nga tapi sa ito. Di ba mati magamit ang kawayan na? No, gusto. Abi kawayan mo mati magamit ang ito niya. Man, ta pagagamit. Dumata man ori isang pulo lang. Awan, man di kipad pa daw. Inya ka rod. Nahi mo taktatan, nagbarutawin. Ay, barutawin. Ang bay may dapat manungal daw pa bago barutawan. Barutawin na, hindi. Nahi mo taktatan, boy. Ano mata ka rod ba? Maperdilad taman natan. Medic ata nga ko, kubo-kubo. Kubo-kubaw? Ay wong gayam yak patadragam ti establishment mo ya. Whenever rise and morn, ning boys in the heaven and the sea. Yeah. Sanjo ba yun? Dumating na pala tong kumag na to. Kailan pa dumating to? Ano nga rami din tatatangay, boy? Ano, Brads? Kamusta? Brianna? Ha? Lalaki ka na. Simula nung nawala ka dito, nagpakalalaki na ako. Kaya mo bagsulang ka ti kutsara? Naguyong maton ba? Nakanata kasi yung mato yan. Pasag ti damagim gito na, Ikaw naman, binibiro lang kita. Akala ko, tutusukin mo na ako eh. Siguro, na-miss mo na yung bagsul ko sa'yo. Nagbagong buhay na ako, boy. Naghirap ako eh, mula nung nakasama kita. Ha? Pambira ka? Hindi lang naman ako ang lalaki mo ah. Eh, yun na nga yung problema eh. Yung ibang lalaki ko noon, okay na sa 150. Eh, ikaw, 500, ayaw mo pa. Gusto mo may inom pa. Noon yun. Pero ngayon, may trabaho na ako. Hindi na ako papatol sa'yo. Hindi na rin ako papatol sa'yo dahil nagbagong buhay na ako. Diyan ka na nga, wala ka pa rin palang kwenta. Hindi ko adyan. Bay, amam, so nga naging lalaki adyan, madi na kagamin na ramanan. Kasi ka na, Pati ka niya masih, di ba? Ito mandamag ko. Sige. Ang namit piling na hindi tiniram jubit na. Yak, boy! Kaya nagkukuha, madi nga suksutan, ha? Kasano nga madi nang inasingir ko? Tsaka kailangan mo lang gamin uminom ng aminumin, tanay kitim kostan na eh. Nagkuha siya, sobra. Pero may kaputan na. Gusto sa wow. Kurang lang igalo na jubot ko. Palpa ka dyan. Hay! Paglain naging lalaki. Pagkasya dyan nga talaga. Di sikat arang ko di ko. Syamot ti durum mo. Awan, maditikaran na sa dyan. Ha? Ado malagam ti kapalpakan ti naramin mo ti pinagbiag mo ya. Wat no mga lumakay ka saka nagkasta-kasta. Nga ni buhin aya. Mga kapit patalim garaw. Ama magdi pagininom tayo day.
Kanya nagagap pa dyan. Gayam naggalanti ka edi. Uray awan ti trabaho, nagadukwartam. Taktakak pa edi. Tamo ka dararamidim nga madin. Marangal ma di boy. Ma'am, naibos ay appliances na. Gapo kanyak. Gusti sabam, di ka lang nasyan di tao. Ang bagta nagbalbaliw pa eh. Talang nga ta ginumain. Total, namiss ka eh. Sige, mabili na. Uri ko na lang mismo. Baka mabalin ko ramanan di sahod ng tatan. Una, siyempre ah. Baka makagatang ka lang maisak eh. Sakto mo lati baon mo man nga mangalan. Kanya garti mabalin no kasi di talaga ti kapalaran tan. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang iniintay mo? Check out mo na yan!